Timbog ang tatlong individual sa sinalakay na drug den ng Philippine Drug Enforcement Agency Camarines Sur sa Barangay Sabang, Naga City alas 5:45 ng hapon nitong Martes, Setyembre 16. Kinilala ang pangunahing sospek na si alias Jim, 47 anyos, technician at may-ari ng bahay na ginagawang drug den. Huli din ang dalawa pang sospek na sina alias Rick, 47 anyos at alias Sot, 48 anyos na pawang mga residente ng naturang lungsod. Nakumpiska sa mga sospek ang 9 na pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 13 gramo at nagkakahalaga ng 88,400 pesos. Ayon kay Investigation Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer ng PIDEA Kamsur, matagal nang gumagamit ng iligal na droga ang sospek na si alias Jim. Nagpapabaya din umano ang sospek sa tuwing may gagamit ng kanyang bahay para gumamit ng droga. According sa kanya, sinisingil niya po yung kanyang mga parokyano na gustong gumamit ng illegal na droga sa bahay niya ng 30 to 50 pesos bawat isa. So karamihan po ng mga parokyano na ni alias James is yung mga sabongero dahil ito pong lugar kung saan natin nasakot itong suspect is malapit po sa sabungan. Napag-alaman din na taong 2020 nang una nang makulong ang sospek dahil sa kasong pagnanakaw. At during the pag-surveillance natin dito sa subject, napag-alaman na natin na pala itong nakulong sa kasong pagnanakaw. So kaya atin pong tinutukan itong kaso na to dahil nga itong subject na si alias James, problema rin po talaga dun sa kanyang komunidad, sa kanyang barangay. Sa ngayon, nasa kustodiya ng PIDEA Bicol ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.